Ayan, so ang breakfast natin today is talong. Dalawang talong. What's up mga bangs? Welcome back sa aking channel. Hello! Kumusta? So in today's video tayo ay mag-challenge na naman. And ang challenge natin today is I only ate vegetable challenge. So, start tayo sa breakfast guys. So, on the way ako sa office ngayon. Samahan ako. Follow nyo pala ako sa lahat ng social media accounts ko guys. Twitter, Instagram, Facebook at Tani Kikoy. Thank you! Ayan, so ang breakfast natin today is talong. Dalawang talong actually. So wala tayong rice kasi nga vegetable lang dapat ang kakain natin ngayon. Pero ewan ko kung kusali ba itong talong kasi torta kasi ito meron siyang itlog. Parang disqualified no. Pero anyways, yan yung aking breakfast. So kain tayo guys. Hi, lunchtime na. Ayaw. I-withdraw siya, manilibre siya ng gulay. Hello guys, and we-withdraw muna sila. Mona. We-withdraw muna sila. Tapos after dito, bili tayo ng pagkain doon sa Bear. Gulay tayo ngayon. Hindi ko alam kung meron na bang YouTubers na nakagawa ng I only ate gulay challenge for the whole day. And sana ako pa din yung una. So good luck sa atin. Ayan. Hindi ko mamaya. Panel interview. Okay, ang first interview hon na naga-diet. Gulay-gulay. Ubod na lumpia. Ayan, so tapos kami nag-dinner. On the way kami sa Choice Market. Yeah. Maghahanap tayo ng vegetable na snacks. Di ba Niebs, no? Yung taas. Maghahanap tayo ng snacks na gulay. Ito, chicharon. Chicharon ni Mang Juan. Gulay ba ni chicharon niya, no? Green peas, vegetable oil. Ayan, so gulay siya. Potato chips. Potato chips. Cheesy. So, meron tayong gulay. Gulay ba siya? Breadcrumbs. Ito potato chips, natural potato. Ito gulay siya. Manghuan. From green peas ata ito. Gulay din. Snack food. Gulay din to. Siyempre, mani. Gulay din ang mani. Diba? Kaya nasa office na kami. Pag 100. Pinali ka na ko? Oo. Parang ordinary lang na. So bukas, maghahanap tayo ng para sa damit. Nag-apas na sila ha? Vinyl ganyan kung gusto niya. Vinyl tiles lang. Vinyl sa ipon? Sa buwan. Sa Pero nani, vinyl man eh. Oo, nga na.
Hello. Sige. Patad ko. Tara. Hello. Nandito sa lagyan at sa iyo. Meron daw structure kanina dito. Nahuli na siya. Nang mga puli. Ayan, so galing ako sa labas kasama si Lagian, kumain na sa namak ko. So meron tayong bagong kalendaryo kasi wala kami kalendaryo sa bahay. Ayan, so mamaya maghahanap tayo ng gulay for my dinner. So mauna ako sa bahay kasi nasa mga sila. Ayan mga box, pauwi na ako. Grabe yung breakout ko, no? Laki ng pimples ko. Nag-out muna ako sandali. Ayan, so samahan niyo ako maghanap mamaya ng pagkain. This will be a very short vlog lang, I think, kasi wala akong masyadong makaing gulay. Ay, gutom na ako. Ay, baka sa kalendera sa amin merong mga gulay for dinner. Ayan, so hello mga kabangs, nasa bahay na ako ngayon. Nakabili ako ng chop suey tsaka tortang talong na naman. Kasi wala talagang ibang gulay na dito na guys. Wala nang ibang gulay na pwede kong makain. So paulit-ulit yung ating gulay, walang challenge. Anyways, yun lang guys. So maya-maya i-film ako kung ano yung mga pinamili ko na pagkain, and magre-record ako ng reaction video para sa kabilang channel. So magre-rest muna ako ng isang oras, then let's go na sa filming. Ayan, so ito yung ating dinner. Tortang talong at saka chop suey. Kanina ng morning tortang talong din ako. Tapos lunch chop suey, pero ito nabili ko siya sa doon sa aming kapitbahay. So kain tayo guys. Wala akong rice. Hello! So meron tayong 3 viewers. Daming viewers. Kasi nga more than 1. Ayan, hello ka Christian from Indonesia, and Atihan na Atihan? Somewhere sa malayo siya. See you this year, te. Hey, lean with it, down with it, hit the phone up, down with it. Then you stop, then you hit the molly pop with it, lean with it. With it, hit the phone up bad with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, bad with it. Hit the phone up bad with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, bad with it. Hit the phone up bad with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it. Step to the right now, step to the left. Step to the right now, lean with it, dab with it. Hit the phone now, stab with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, dab with it. Hit the phone now, stab with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, dab with it. Hit the phone now, stab with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it. Lean with it, dab with it. Hit the phone now, stab with it. Then you stop, then you hit that molly bob with it. ATLA, Atlanta, Georgia song. Woo! Yeah. I need to ask somebody, why is it that when y'all see me at the party, y'all be looking like we a movie star? It ain't supposed to be out on the floor with everybody, but okay, whoa, y'all forgetting when I was amateur spitting before the scripts were written. First one in, last one out the club, bursting in, passing out in the club. That cat, this cat is the wit and the charm, taking you higher like a syringe hitting your arm. Remember tire making you bend, bring me your arm. Let me see you